love me? Are you riding? Say you'll never ever leave from beside me. Cause I want you, and I need you, and I'm down for you always. KB, do you love me? Are you riding? Say you'll never ever leave from beside me. Cause I want you, and I need you, and I'm down for you always. Hey guys! Welcome back to my channel. So today, papakita ko sa inyo yung everyday Pinkish glow makeup routine ko. So ito, napakadali lang. 5 minutes lang siguro matatapos ka na. And then yung mga products na ipapakita ko sa inyo is mabibili nyo sa Watsons, sa SM Department Store. At kahit saan pa yan, makikita nyo siya. Natural looking lang. And hindi humuhulas yung makeup. Kahit pumunta kayo sa beach, maarawan kayo, pagpawisan kayo, yung face nyo, natural pa rin. Lalo na kung katulad ko kayo na tamad na mag-retouch, kung ano yung lumabas ka, gano'n na itsura mo. So, ito ay perfect sa inyo. Ito na yung aking mukha nung walang makeup. Simulan na natin ang pag-makeup. Make sure lang na malinis yung kamay nyo. Hindi kayo mag-alcohol para mas malinis siya. Para walang bacteria kasi hawakan natin ang ating mamang. Simulan natin siya guys by spraying mineral water in our face. Yes guys, mineral water lang ang setting spray ko sa aking mukha para hindi masyadong ma-chemical yung mga nilalagay natin sa mukha, lalo na everyday use. And then pag natuyo na siya, gamitin na natin ang Everbilena Advanced Shine Free Makeup Foundation in natural shade. Ito guys, lightweight siya, hindi siya malagkit sa mukha, and then hindi siya mabigat sa pakiramdam. Perfect din siya pang everyday use. Next is yung Maybelline Fashion Eyebrow. So ito guys, meron siyang 3 shade. Ito sobrang dark siya, hindi siya pwede sa color ng hair ko. Pero kung dark yung hair nyo, pwede siya. Yan yung perfect sa color ng hair ko, yung gitna. Yan yung ginagamit ko. And then yung white kasi hindi ako naglalagay sa baba ng ganyan. So, basain muna natin siya para mas makapit. Ayan guys, tignan nyo. Ang ganda niya, kahit na makapal na yung kilay niya, mas maganda pa rin. Lagyan nyo siya ng ganyan para at least mas lalang makita yung ganda ng kilay niya, diba? Ayan, oh guys. Ayan yung sinasabi ko sa inyo, hindi ako naglalagay sa baba kasi ang dami kong sabog na kilay sa baba. Kasi mas gusto ko ng ganyan. Gamitin naman natin sa cheeks natin is Candice Lip and Cheek Tint. Ayan. So, kailangan pag naglagay ka, kailangan mabilis. Kasi pag, kasi madali siyang kumapit yung cheek tint natin. So, kailangan mabilis. Pagkalagay mo, agad-agad, yan. Ayusin mo na siya agad. Oh, go girl. Oh, diba? Tapos, yan na rin gagamitin natin sa lips natin para natural pa rin talaga yung tsura natin. Oh, diba? Oh, diba? Pak. Pero hindi pa pala tapos kasi maglalagay pa tayo ng powder. Nichido Fancy Color Light ang gamit ko. Ayan, ganyan yung tsura niya. Tapos yung brush na gamit ko, nabili ko lang yan sa 7-Eleven. Mura lang din yan. Nasa 88 pesos lang yata. Ayan, mag-powder tayo para at least pag pinagpawisan tayo, mas maganda siyang tignan. Tapos na ang ating everyday pinkish glow makeup look. O diba guys, diba? Sobrang simple lang niya. And alam niyo ba, kahit pag pinagpawisan ka, dun siya mas lalong gumaganda. Dahil yun dun sa foundation at the same time, maganda kasi Liptint natin. Maganda siya kasi long lasting talaga. Pwede ka na gumala. Kung dyan ka lang sa mall or anything na gusto mo puntahan. So kung nagustuhan niyo to, please click the like button below. And also subscribe at saka pwede mo na rin pindutin yung bell button para at least ma-notify ka once na nag-upload ako ulit. So thank you so much guys. And I need you, and I'm down for you always.